Pet Luna. Hindi, waminin ka, wala. Ayaw niya kain dog food. Niya rice. Pakain. Kasi gusto niya na hinihingi niya siya sa daddy food. Chicken. Kasi gutom siya. May didilan siya. Ha? Walang may bangad. May guwapata. Bibigyan na daddy! Sawa na siya. Gusto niya ba naman ng Halo ka na? Ha? Ayun na. Tuwatuloy na. Kulit na yung dog ko. Na. Wait,